Magandang umaga sa lahat. May love. Vlogging. Sa lahat. Everybody. That is everybody. So, ayan. Update po tayo at anong ginawa ko. Check niyo po guys anong meron dito. Tada! Good morning nga po pala sa lahat. It's 9:30 malam or 10 o'clock na. 10:41? Uy, naku, very fast. Pang diligan yung ating mga halaman na pinasok ko kasi ano sila, na-dehydrated sila sa labas kasi di ba pag ganitong ang panahon yung autumn. Yan, yun. Pag autumn, super dry. It's the humidity, my love, is very low or very high? The humidity outside, low or high? Very low? The humid ba? The humid. The humidity when it's very cold, it's high or low? Yan, hindi ko alam eh. Wala akong alam dyan. So, sobrang baba. Di pa dahil sa Pilipinas ba na ano lang, regular lang yung maganda yung ating weather doon. Oh, so, ayan. Dry sila. Kung nakikita niyo. Teka, saglit. Nasaan na ba yung mga dry natin na mga... Ayan. Hindi ko na kasi sila madiligan sa labas, guys. Ayan, tingnan. Oh, super dry nila. Dahilan na ano sila nasira sila sa labas. Tapos, yung iba naman maganda, mga around 10% lang or 5%. 5% sa mga halaman ko sa labas is sobrang tuyo talaga kasi parang 3 weeks na hindi ko na sila nadiligan. Yeah, it's I think 3 weeks kasi sobrang lamig tapos nagpo-frozen yung nag-frozen yung aking mga paa kaya hindi ko na sila diniligan dun sa labas, din ako lumalabas. So ayan, tignan niyo. Ayan, nilipat ko na yan sila lahat dito. So today kasi yesterday afternoon ko sila nilipat galing sa labas. So, today kailangan natin silang diligan. Yung iba na diligan ko na kahapon. Tapos, nagabian ako. Naabutan ako ng dilim. Kailangan ko magluto, of course, ng hapunan. Kaya, I decided na I continue the watering today. Tamad ko kasing lumabas. Nakitamaran akong lumabas. Sobrang lamig. Kaya, nung chinay ko sila kahapon, most of yung mga ganito ko, yung iba nga naripat ko na. Yung mga ganyan, yung maliliit, sobrang dry. Hindi na sila nadiligan. Kasi kahit naman naulanan sila, yung ulan hindi nakakaabot sa kanila. Tutur ko muna kayong ano yung andito. Ayan po. Ayan, iba. Dito nakuha ko na kasi parang nalagas. Ang dilim, no? Ang dilim kasi ng ating light. Wala tayong yung lights na para talaga sa, ayan. So, yung white light ba ito? Kasi dito yung lights natin is color yellow. Kaya yung mukha natin is yellow. Ayan. Tsaka dito sa likod, meron pa. Ayan. Maraming dyan sa likod. Kahapon, ang gulo ng kitchen kasi sa kitchen ko muna sila nilagay bago ko sila inayos dito sa mga trays. Ayan yung mga natin hanging plants.
Diba? Buti na ayos ko agad sila at hindi sila masyadong magulo. Tapos, alagaan natin to kasi andito lang naman sa loob. Hindi ko naman kaya lumabas. Uy, lamig kaya dun sa labas. Kung dun ko sila aalagaan. Yan yun lahat. Inipat ko kahapon. Ito yung ating beheading. Laki na nila, no? Parang dry talaga. Kailangan ko silang diligan. Dehydrated, eh. Dehydrated sila sa labas. Kasi yung humidity is very low. Ayan, ito pa. Ayan, tour ko kayo dito kung anong mga halaman ko dito. Hindi ibig sabihin na andito tayo sa hindi ko na makita. Ayan. So, ayan. Ito yung malaki rubber plant natin. Ulit daw. Kita ba niya dyan? So, ayan lang. Ito, nireplant ko din yan kahapon eh. Tapos, meron pa tayo ditong i-replant. Ito, i-replant natin to. Lipat natin to sa mas malaking pots. Tapos, tanggalin natin yung mga patay kasi it's not helpful. Kakasira sila lalo sa ibang mga buhay na plants. Ayan. Mamaya. Aasikasuhin ko yan mamaya. Ayan. So, yan po. Yan po yung ating plantita update sa autumn. Dilig na po tayo. Hello! Good evening! Good evening agad, my love. Yun lang kasi yung vlog natin today. So, I want you to see what I got here. What we got here because my husband bought me a Christmas light. Wala pa tayong LED light, guys. So, ito na muna. But look at that. No, we don't need to put any more Christmas decor or a Christmas tree because that is more than enough. Yan you guys. Ano lang yan? Supporting lights. Wow! What a nice! Ang ganda. Yung iba, next na yun. Tignan namin anong magagawa namin ni Mr. kasi maybe next week maka-order kami ng LED light for them. No? Support lang to kasi diba wala tayong sun. So for a moment, ito na muna yung light nila during night, during evening. Wow, ang ganda. My love, can you take me photo here, love? With the ano ha, mahal. Yung iba, ang ganda pa sana doon kasi mas ano doon. Mas organized at mas marami flowers dito. Kaso wala pa nga tayo. My love, I think I find one. Ayan po. A clip. Light with clip, my love ba? I think I find one time last week. Ayan muna. Saka yung iba, I don't know what we can do. But at least for a moment, meron kaming nagawa. At meron kaming accomplishment for them. Wow. Love,
So, okay. So, ayan po. I have to end this vlog. Ito lang po yung vlog na